Hi si Tia. Andito kami ngayon sa sa lupay na mga plaza. Hi Tia. Sabi ko Maingat to. Oh, Gutom na. ay gutom na nga. Picho Junior. Nakuan minalangan mi kay kuan. Hi Tia. Oh, Welcome to my vlog, Pag-Wave Cho. tunay nagbigay ka. Hi! Hi! Andito kami ngayon sa sa bukid. Sa bukid. Hi! Andito kami ngayon sa bukid. Hi mga kamigs! Ayan, kumusta kayo dyan? Ayan, yung vlog ko ngayon ay, pumasya kami dito. Medyo mayroon lang kunting, mag-hi ka sa kamigs. Hi! Ikaw ate, mag-hi ka ate. Hi! Dali, ta. Hi! Ito si Kuya Kurt. Hi, Kuya Kurt. At ito naman si Ate. Magpakilala ka, Ate. Si Ate Dana. At ito naman si Ate Yasi. Yay! Yan mga kamigs. Ito yung yung mga kasama ko ngayon kasi sila yung mga kaedad ko eh. Kaedad ko daw. Ayan, saan kayo pupunta? Ayan, mga kahit ko daw, hindi kaedad kahit. Sabi ni Kuya Kurt. Ayan, doon tayo Kuya. Ayan. Tapos ako dayo. Ito yung lupain ng ang kanang asawa ko. Ayan, medyo napakalaki kaya masarap bumisita dito. At minsan lang kami makarating dito kasi nga may kalayuan nga. Yan, kung meron lang sigurong masasakyan papunta rito, ayan, okay na rin. At ito yung mga batang palagi kong kasama din mga kamigs. Minsan sa mga vlogs ko ay sila din po talaga yung kasama. Kaya, ayan, nako, ano ba yan? Oh. Ayan, talaga. Saan tayo kuya? Dito. Ayan. Ayan, nako, sila yung kabisado dito. Kasi talaga sila yung pabalik-balik talaga dito. Ayan, ako lang, makikisabay lang ako sa kanila. Ang ganda-ganda dito mga kamigs, ang presko-presko at napakaraming puno talaga. A few moments later.
2 hours later. Hi mga kamigs! Ayan. Ayan. Punta ko yung mga anak ko. Kuya! Kuya! Gaway! Hi! Ang sundang mabit. Ma, remote ka na siya, ma. Oh, sige, sige, kuya. Shout out kay Nicole Punto. Ayan, Nicole Ponto. Shout out sa'yo. Unod na lang na. Ayan. Walang laman yung isa. Tingnan ko, kuya. Akin na, ayan. Walang laman. Sulod. Ayan, kasi hindi namin alam yung ano. Pisot! Siya! Ay mga kamig. Kamigo. Mga tagmabit. Mig kamigo. Migs kay amigo o amiga. Ay mga kami. Sorry ka ang sound dihat. Utukin, Doybin. Hi. Hi, kuya. Hi, Hero. Asa na si Hero? Hello mga kamigs. Ayan, kasama ko ngayon ang isang tao na alam niya po ang totoong buhay ko. Siya po talaga ang isa po sa mga naging kaibigan ko. Not just a friend mga kamigs, parang nakatatandang ko, kapatid ko na din. Ayan, siya po si Lani. Hi. Siya po talaga ang nakakalam sa buong buhay ko. Parang naging ano ko na din siya. Maliban sa parang ate ko na din talaga siya. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa taong to. Ayan, dahil nandyan lang palagi yan sa akin. Ayan, maraming salamat din sa kamigs. first time ko Ano ba talagang masasabi ko? Hindi ako marunong mag-vlog. Alam mo, itong friend ko, ito lang ang friend ko na sa lahat na friend ko, very strong woman, strong mommy. Yes, talaga. Ayan. Oo. Lahat ng mga pagsubok, kinakaya niya. Yan talaga. Ganyan lang. Dapat lang talaga lumaban. Ayan. Siya po, naging ano din siya. Siya po yung ninang ni Karen Joy, yung eldest child ko. Maraming salamat talaga sa taong to mga kamigs. Ayan. Nako, napakagaling kong magluto. Alam niyo mga kamigs, ito napalaki ko talaga. Dahil Sorry po talaga kami, mahiyain kasi ako. Hindi ako marunong mag-Tagalog. mahiyain daw siya. Bye, kamis! Oh, sabay. Ampun. Asa man na? Iya siguro na kalabo. Nakapitin na! Ano ite kaya na. Pinuwang na! Ana Di lagi na. Di lagi na. Tama, oh. Sakyanan! Na mauron. Ay, Bring Tawagin si Alan kung saan na. Ha? ay manag Unya, matura mo ni Dara. Ay, taraw. Otro, smile. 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 Laway.
Uy, kasabihan ninyo kay, karon pa na sila ka-experience pa nga nanguhag buto. Ano na, gaumbak kay kapag anhi. Gaumbak. Hi! Ayan, welcome to my vlog. Ayan, andito kami ngayon sa bukid. Yes! Sa bukid kami ngayon mga kamigs. Ayan, kaya sobrang nag-enjoy po yung mga bata dahil Soloy tamata. ito talaga yung lugar na gustong-gusto nila. Ayan! Mama. And shout out sa inyong lahat dyan, lalo't lalo na po sa mga nagtitiwala po sa aking YouTube channel. Ayan, maraming salamat po Lang sa kata. mga suportang ibinibigay niyo po sa aking So, pag lang YouTube kata. channel at lalong-lalo na din po sa aking live stream. Ayan, maraming salamat sa mga tumatambay sa live stream ko. Ayan, maraming salamat sa inyo mga kamigs. Ayan.